Okay guys, so welcome ulit sa ating YouTube channel. Ito yung lesson 27 sa ating set theory. So ito yung linear congruence. So continuation siya ng modulo natin. Kasi since may word na congruence tayo dito. Okay, so let's have definition number 1. So definition number 1, so a linear congruence of degree 1 in x can be written in the form ax congruence to b mod m where a is not equal to 0. So ayun yung linear congruence. So kung may linear equation tayo, may linear congruence din tayo. Okay, so ang goal dito is to find the value of x. So, anong klaseng value na x na kung saan sinasatisfy yung ating linear congruence? Okay, so, check natin mamaya kung anong klaseng value yan. Okay, so, next is, sabi may mga property bago natin puntahan yan. So, next is definition 2. If f of a is congruent to 0 mod m, then we call f of x is equal to 0 mod m a conditional equation and a is said to be its solution. Okay, so meaning kung ano yung lumabas na value na x natin, substitute mo doon, tapos nag-0 siya somewhere sa kabilaan. Therefore, that is the solution natin siya. So, conditional equation, kung naalala mo, sabi sa algebra or sa trigo, pag sinabi kong conditional equation, kung anong value na x na magsasatisfy siya. Okay, kasi si Diophantine, hindi ko siya makonsider conditional equation kasi siya ay Diophantine. So, iba si conditional kay Diophantine. Kasi si Diophantine, may pinagdaanan na ibang solution. Okay? Pag sinabi conditional, kunyari, 3x plus 2 is equal to 0. So, ang value ng x na mag-satisfy sa kanya is negative 2/3. Tama ba? So, kasi negative naman, that is negative 2/3. So, conditional siya kasi may isang value na tama lang siya. Or, kunyari, x squared, dalawang value naman. Okay? X cubed, tatlong value. So, ayun yung pagiging conditional. And likewise, kay Diophantine, may mga range of solution. So, may parameters na tinatawag. Okay, so maaaring madami, kaya nga sabi infinitely many. Okay, so again, that is a conditional equation. Then, pag sinabi mo naman identity, that is true for all values of x. So, ano ibig sabihin na identity? For example, I have x plus 1 raised to 2. So, x plus 1 squared, x plus 1 raised to 2, that is x squared plus 2x equal to 1. So, that is an identity. Kasi for all values of x, tama siya. Another identity is yung trigo. Kunyari, tangent x is equal to sin x over cosine x. That is also true for all values of x. Okay, so yun naman sinasabing identity. So again, may tatlong klase na equation. Identity, conditional, tapos yung Diophantine. So another, may iba pang klase na equation eh. Actually, meron pa yatang absolute equation. I don't know kung tama yung term. So marami talagang klase na equation. So next is Theorem 11.2. So bakit 11.2? Kasi 11.1 yung from previous video. Okay, so the linear congruence AX congruence to B mod M is solvable if D divides B, where D is the GCD between A and M. Okay, so again, solvable siya. So meaning mag-exist yung solution, or again, solvable na lang. So solvable siya whenever yung GCD ng AM, so meaning yung A tapos nung M o yung ating pinag-divide is divides yung B, yung mismo dito. Pag nangyari yun, therefore solvable siya. Then the solution exists. Now, then there are exactly these solutions of the form x is equal to x naught plus im over d, where I is equal to 0, 1, 2, 3 hanggang d minus 1. So, mamaya sa number 2, example number 2 ko, gagamitin ko to. So, makikita mo bakit. So, doon naman yung parang eksakto siya. So, may theorem akong tatawagin from previous video kung saan pwede natin gamitin yun. Tapos, apply na natin tong solution to. So, again, hindi to lagi yung eksaktong solution niya. So, may mga possible solution na nag-iisa lang siya. Okay, so, ngayon, punta tayo sa example. So, again, importante dito dapat may solution siya if yung D divides B, where D is the GCD of A and M. Okay, so check natin yan. So sabi dito, find all integral solutions of the following congruences. So letter A, we have 17x congruence to 21 modulo 23. Okay, so lagay ko lang yung aking mahiwagang scratch para makita ko yung mga mali na sir. So minsan kasi ginagawa ko, nasa tabi ko na si book para at least kung may nakita ko mali pan solution. So konting silip, tapos alam mo na. So, tamang, hindi naman cheat actually, naano ko lang, kumbaga, mini-verify ko lang. Ayoko na rin kasi mangyari yung tulad sa last video, yung nagkakamali, tapos parang paligoy-ligoy ako na sinasabi minsan. So, again, sorry about doon, wala naman kasing perfect na tao. So, pag binibidyo ko naman kasi to, most likely, or lagi naman talaga is, nabasa ko na siya nung mga nakarang araw, tapos ibibidyo ko siya ngayon. So, hindi siya yung tipong, kakabasa ko lang ibibidyo ko na, hindi ganun. So, hindi na ako nagbabasa bago ako mag-video. Usually niyan, inaalala ko na lang during yung produce o during nagbibideo ko. Kaya binabasa ko, inaalala ko paano sinusolve or what, ganun. Tapos ngayon, ginagawa ko, syempre, tatabid na lang ako ng parang code ko or something, or parang scratch, yung pinagsolvean ko kung paano ko siya nagawa. Okay, so at least para maalala ko paano ko siya ma-explain sa inyo. Okay, so, konting ano lang yan.
Para malaman nyo naman na hindi ako masyadong ang galing sir. Hindi ganun. Walang taong magaling kasi marami kang iniisip din. Okay, so now, nasa letter A. So we have 17x congruence to 21 mod 23. So by the way, ano ba yung general technique natin dito? Ang technique natin, the technique is, o yung technique is to arrive or mag-arrive tayo sa 1 or negative 1 na nakadikit sa x. Okay, again, ang goal natin dapat maging 1x siya or negative 1x. Okay, yun isa sa mga goal natin. So, again, ang goal natin is dapat mag-arrive siya sa 1x or negative 1x. Pag ganun na, therefore, makukuha natin yung value ng x. Ganun lang siya, kasimple. Okay, others, then dapat make sure din na yung b is less than na sa m. So, pag nangyari na to, dapat yung b less than m na rin. Okay, b must be less than m na rin. So, kung nag-arrive ka, dapat b must be less than m. Pero, before that, yung technique na yan, syempre, check muna natin kung solvable. Yun yung mga unang gagawin. So, letter A. So, we have 17x congruent to 21 mod 23. So, siya ba ay solvable? So, check natin. Is 17, the GCD between 17 and 23 divides 21. Kasi yun yung sabi. So, what is the GCD between 17 and 23? Obviously, 17 is a prime number. Tama. So, ibig sabihin, wala siyang ibang factor kundi ang sarili niya saka yung 1. Okay, then 23 is also a prime number. So, since they are relatively prime to each other, therefore, the GCD of this is 1. So, 1 divides 21. So, tama tayo dun. Okay, so lagay ko na lang since 1 divides 21. Kasi yung GCD ng 17 and 23 is 1. Okay, next, ang gagawin natin ngayon goal. Punta tayo bago tayo mag-start. So, hindi to right away na dapat gagawin ko. Dito, hindi tayo makapag-generate na ima-minus mo, ipa-plus. Hindi natin basta-basta magamit yung property na pag-add. Okay, so bakit sir? Kasi merong x na involved or may variable na involved. So, hindi mo pwede apply agad dito yung magpa-plus ka, i-erase mo siya. Hindi ganon. Ang usual technique dito is i-multiply mo lang siya by certain number. Pero before that, check mo natin sa 17. So, for example, minultiply ko siya by 2. So, that is 34. So, 34 mod 23. Ilan yung kulang nun? 11. O, kulang pa rin. Okay? Ngayon, what if ganito na lang gawin mo? So, I think, yung start natin, beginning natin is ito. Pansinin mo, si 17, 23, si 21, 23. Okay. So, ito yung mga observation na pwede nyo gawin. Between 17 and 23, ilan yung kulang ni 17 para maging 23 siya? 6. Tama? So, ilan yung kulang ni 17 para maging 23 siya? 6. Okay, then again, si 21, ilan yung kulang niya bago siya maging 23? 2. Okay, so may 2 kulang. Ngayon, pag mas maliit siya sa m, negative yung ilalagay ko kasi kulang. Ngayon, kunyari mas malaki, kunyari 24 siya. So, again, ang gagawin ko ang kulang ni 17 para maging 23 is 6. So, that is negative 6. Congruence to negative 2 mod m. O, that is 23. Okay, so yan yung kulang niya. Which is parehas pa rin sila. Yun na naman yung ibig sabihin ko dyan. Si 17x 21 mod 23 is similar kay negative 6x congruence to negative 2 mod 23. So, ang ginawa ko lang, kinuha ko lang yung reverse part nila. Okay, so kumbaga yung parang inverse. So, hindi nyo pa kasi maintindihan siya. So, para siyang inverse in terms of modulo. So, nasa abstract algebra somewhere siya. Okay, so, kunyari, so, paano naman sir kung sobra? Kunyari sir, ito po ay 24. Kung 24 siya, positive 1x agad siya. So, madali na. Bakit? Nag-goal na natin yung 1x eh. Okay, so kung sobra naman, positive ilalagay mo. Again, kung kulang, negative. Kung sobra, positive. Tandaan yun. Kung sobra dun sa m natin. Okay, next. After nyan, dyan ka ngayon mag-multiply ng something. Okay, so ang goal ko kasi, negative 6 siya. Ang goal ko, kailangan maging 1 or negative 1. So, what if ang gawin ni Sari is i-multiply ko siya by 4? So, bakit 4? Ako na rin, minultiply ko siya by 3. Pag minultiply ko siya by 3, ano mangyari? That is negative 18. So, mangyari dahil negative 18 siya, mas malaki utang. Okay, so what if ang gawin ko is multiply ko siya by negative, by 4. So, pag minultiply ko by 4, then 4 to. Ito ang mangyari. This is negative 24 x congruence to negative 8 mod 23. Tama?
Next is, kung napapansin mo, si negative 24x, almost malapit na siya ka 23. Sobra na lang siya ng negative 1. Isa na lang. Tama. Then ito, hindi ko na kailangan galawin kasi hindi na siya sobra, hindi na siya kulang. Kasi, mas less than siya sa 23. So, ito na yung papansinin ko. Sobra ako in terms ng isa. So, negative 24 plus 23, that's negative 1. So, sobra ako literal na isa. So, that is negative x congruence to negative 8 mod 23. Okay? So, therefore, this is equivalent lang sa x. So, this is just x congruent to 8 mod 23. So, ano yung value ng x? Therefore, the value of x is equal to 8. Okay, so ganun siya kasimple. Ngayon, sir, ma-check mo ba kung tama po ba yan? I think tama yan. Why? Substitute ko yung 8 doon. 17 times 8 minus 21. So, 17 times 8 minus 21. Okay, that is 115. Is that divisible by 23? Yes. Okay, so therefore, the value of x is 8. Again, paano chinek? 17 times 8 minus 21. Kasi ang definition ng mod is that is a minus b, d divides a minus, m divides a minus d, a minus b rather. So, ito yung m divides a minus b. So, nangyari ko lang, ginawa ko lang is 23 divides 17 times 8 minus 21. Ayun yung nangyari. So, parang by checking ganito nangyari, no? So, sabi, checking. So, this is 17 times 8 congruence to 21 mod 23. So, this is simply 23 divides 17 times 8 minus 21, which is true. Okay, so ayun lang naging checking ko. Okay, so again, dapat meron ka rin syempre, check mo kung solvable siya. So, ganun lang kasimple. So, naging goal ko lang, sir, bakit naging positive? Multiply ko both side by negative 1. Okay na yun. Okay, so ang goal ko kasi kailangan ko hanapin yung value ng x. So, ang goal technique kasi is maging negative x siya. Pag negative x na siya, multiply ko lang siya by negative, mapunta man sa kabila yung negative. Okay, so next is letter B. So check natin. Sir, letter B. So for letter B, we have 23x congruence to 41 mod 53. Okay, so check natin ulit. Is 23. The GCD between 23 and 53 divides 41. Okay, so what's the GCD between 23 and 53? So we all know that 23 is prime number. Okay, so since prime siya, so the GCD between 23 and 53 is 1. So therefore, 1 divides 41. So tama yan. Okay yan. So solvable siya. So ngayon, since solvable siya, check na natin ulit. So pansinin, ano yung kailangan natin dito? So sir, ang laki po ng kulang. So sir, ano, ang una mo pong goal kasi kanina sir is yung kulang pinansin mo agad. So dito napakalaki kasi ng kulang. So what if ang ganito ang gawin mo muna is i-multiply mo muna siya para lumapit. Kasi ayoko nang medyo malaki yung, kunwari tulad na ito. Sir, ang kulang po is negative 30. So ang mangyari that is negative 30x congruence to negative 12. Tama? So parang papaisip ko, ano yung multiply ko para lumapit ulit kay mod 53 or kay 53 something. So what if ganito, palapitin mo muna. So again, ang gagawin ko, multiply ko muna siya by 2. So kunyari, multiply ko by 2. So mangyari, this is 46x congruence to 82 mod 53. So again, multiply ko by 2. So this is multiplied by 2. Okay, next is, isolve ko lang tong 82 mod 53. Sir, bakit? Kasi sobra siya. Okay, so 82 mod 53. So this is 46 congruence to 82 mod 23, that's 29. I think sobra siya ng 29. Okay, so that is 29 mod 53. Sorry, that is 53. Okay, so kinonsern ko muna sa 82. Bakit? Sobra kasi siya. Okay, next is, mula dyan, check muna kung ano yung kulang. Ilan yung kulang ni 46 bago siya mag 53? So that is 7. Tama? So, in this case, ang kulang niya is 7. Sa kabila naman, ilan ang kulang niya bago siya mag 29? Again, hindi ko na pala papansinin to, sorry. Hayaan mo ng ganyan. Huwag mo na isolve kasi sabi ko naman kanina kung sobra okay lang, no. So ganito na lang, no. Ilan yung kulang niya bago mag 53? That is negative 7. So 7, so that is negative 7 congruence. So negative 7x congruence. So ilan naman yung sobra ni 82 kay 53? That is 29.
Okay, 29 mod 53. So again, ito pwede yung process na ganito. Okay, next is saan na malapit si negative 7? So ang goal ko kasi again ng 1 or negative 1. So saan ko pwede i-multiply si negative 7 para lumapit kay 53? So sir, I think 8 po. No? So sir, 8 po. Possible po 8. So ganyan, what if i-multiply ko to by 8? So na multiply ko by 8, this is negative 56 x congruence to 29 times 8, ilan yun? 29 times 8, that is 232. So this is 232 mod 53. So again, minultiply ko siya by 8. So nilalagay ko dito para makita mo. Okay, next is i-simplify natin siya further. So sobra na siya, kung napansin mo. Ang sobra niya na is negative 3x. Congruence to, so to solve mo 232 mod 53. So sir, paano ko i-solve yung 232 mod 53? Ang gawin mo, i-subtract mo ng i-subtract kay 53. So hanggang sa ma-reach na, hanggang sa maging, again 232 minus 53. I-subtract mo na i-subtract hanggang sa maging less than 53 siya. Pag ganyan kalaki yung sobra. So ang gagawin ko, 232 minus 53 minus 53 minus 53 minus 53, and that is 20. So less than 53 na siya. So lalagay ko na dito yung 20. Ayun yung mga technique sa pag-mod. Okay, so this is 20 mod 53. Okay, so continue sa subtraction lalo pag mas malaki. Okay, next is, so sir, medyo malapit na po ba siya? I-check ko lang pagdating kay 3, sako naman siya pwede i-multiply para lumapit na. So again, lumayo pa siya, no? Medyo sir, kumontes gumanyan. So kulang pa rin siya totally. So si negative 3, saan ko siya i-multiply para lumapit kay 53? I think kay 18. So try natin Kung si 3, i-multiply ko by 18, kaya 3 times 18, that is 54. So meaning negative 54 yung mangyayari. So ayun, malapit na. So again, this is negative 54. Congruence to ilan yun? 360, kasi 18 times 20 is 360 mod 53. Okay, then i-multiply ko siya by 18. Okay, in this case malapit na siya. Okay, so dito malapit na siya. Sir, bakit malapit? Isa na lang yung kulang niya. So this is negative x congruence to, anong gagawin natin kay 360? Kay 360 again, continuous subtraction by 53. So 360 minus 53 minus 53 minus 53 minus 53 minus 53 minus 53, and that is 42. Okay, so that is 42 mod 53. Okay, then ito pa yung napansin nyo. Another is, syempre, gusto ko mawala yung negative, i-multiply ko by negative 1. So this is x congruence to negative 42 mod 53. Okay, so ano yung value ng x? Therefore, the value of x is negative 42, or ano yung inverse part niya? Ilan yung kulang niya bago siya mag 53? So, i-add mo lang 53 plus 4, negative 42. So, 53 plus negative 42, that is 11. So, that is negative 42 or 11 yung sagot natin. So, kung positive gagawin mo, that is 11. So, ito yung ating sagot dyan. Okay, so sir, bakit gano'n? Sir, paano kung positive? Okay na tayo sa 42, syempre. Pero dahil negative siya, syempre, gawin mong gano'n. Okay, add mo siya ng 53. So, pag negative binubas sagot, add mo lang siya dun sa mod, o dun sa nasa loob ng mod, tas para makita mo yung solution natin. Okay, so that is the answer. So, kung gusto mo check ko, na bahala mag-check din. Okay, letter C. So, hoping na mapabilis tayo. Medyo tumatagal-tagal na yung M ni sir. So, that is 45x. So, we have 45x congruence to 20 mod 57. So, check ulit natin. So, we have 45, then 57 divides 20. So, check natin. Ano ba yung GCD ni 45 saka ni 57? So, I think meron to. Okay, so note na ang GCD ng 45 saka 57 is 3, I think. Kasi si 57 divided by 3 is 19. Okay, 45 divided by 3 is 19. So, this implies that 3 must divides 20, but 3 does not divides 20.
Tama, kasi the GCD between 45 and 57 is 3. Then, 3 does not divide 20. Therefore, this is solvable. This is unsolvable. Okay, or no solution. Solution does not exist. Solution does not exist. Or solutions that not exist. Okay, so ganun lang kasimple. Once na hindi na divides, automatic. Okay, so next letter D. Tapos napadali tayo dun. Buti na lang may ganong given. Next is 45 x congruence to 20 mod 61. So ito medyo iba. No? So check natin. 45 GCD between 45 and 61 divides ba si 20? Ano ba yung GCD ng 45 sa 61? Obvious na 61 kasi is prime, no? So obvious na 1. Okay, so this is 1. Okay, so this is good since 1 divides 20. Okay, kasi 61 is a prime number. So therefore tama, no? So prime number siya. So I guess relatively prime si 45 sa 61. So therefore yung GCD is 1. Okay, so ganyan na mangyayari. Okay, next is ano gagawin natin? Syempre solve natin. So check natin 45 tapos 20 mod 61. Okay, so pansinin natin mula doon. So kung pansin mo medyo malapit na siya 61. So no need na to multiply something. So multiply ko siya, so 90 na, sobra na. So kanina kasi 23, but kung multiply by 2 medyo malayo pa eh. Kumbaga doblehin ko siya, may kulang pa rin. So dito naman pwede na tayong puntahan na ano yung kulang. So ilan yung kulang niya sa 45x mod 2. So that is simply ilan yung kulang? That is negative 16. Okay, so this is negative 16x congruence to. Okay, kaya dito naman pansinin nyo kay 20. Si 20 sobra, kumbaga ang laki sobra ng kulang niya. Kumbaga that is 41. Okay, so lalagay ko na supposedly is negative 41. Pero I think ito yung pwede natin gawin. Pwede namang hindi mo na gawin si 20 mod 61 kasi pansinin mo lang minsan. So again na pwede to. Pwedeng pansinin mo lang yung left side o yung right side lang yung ginagalaw mo. Kasi mod lang naman siya. Okay, so this is 20 mod 61. So sir, bakit di mo ginalaw? Dapat supposed to be negative 41. No? Kung negative 41, i-multiply ko pa. Mas lalaki kasi lalo. Okay, so what if ganyan na lang? So 20 mod 61. So at least maliit lang siya. Kumbaga kasi kailangan ng dumoble. Kumbaga ang pinakamalapit niya kailangan is 60 para mag negative 1 para sa kulang. Kaso nga lang dahil sobra-sobra talaga, kumbaga ang laki ng kulang, wag ko na lang galawin. As if ganyan na lang. At least mapakinabangan pa natin siya. So sa pag-multiply, hindi ka mahirapan. Kasi nga kunwari negative 41 yan, tapos i-multiply ko si negative 16 by 15. Kasi sa 15 siya pwede. Or I think, siyempre simplify ko pa siya. Parang ganun. So dapat ganun yung gawin natin. Another thing, ito pa. So bakit ko rin sinadya na ganyan? Ganito. Sa mod, pwede ka rin mag-divide. Since pwede ka mag-multiply, pwede ka rin mag-divide. Bakit? Mag-multiply ka lang ng 1/4. Okay, so kunyari nag-multiply ako ng 1/4 lang dyan. Saka mag-multiply ako ng 1/4 both sides. So ito magiging negative 4x congruence to 5 mod 61. So isa din sa mga reason bakit ko in-stay sa 20. So pag multiply ko siya by 1/4, okay siya, ganoon pa rin. Okay, next is syempre itong 4 na to, malapit ko na siya 61. Sir, bakit? I-multiply ko na lang siya by 15. So, pag multiply ko by 15, this is negative 60 x congruence to 75. I think this is 75 mod 61. So, again, minultiply ko siya by 15. So, next is, ilan na lang yung kulang? Ang kulang is negative 1. Or, hindi, sobra. Actually, hindi siya yung sobra. So, kanina dito, nangyari, si negative 24, sobra ka 23. Siya naman is kulang. So, meaning, this is positive x. This is positive x congruence to 75 mod 61. So, 75 minus 61 mo lang. So, that is 14 mod 61. Okay, so therefore, what is the value of x? Therefore, the value of x is 14. Yun lang siya, kasimple. Okay, so again, isa sa yung mga technique na pwede kong ituro sa inyo. So again, it is not possible din na pwedeng dito ka lang galaw, hayaan mo lang to. So discard mo yan basta as long as
wala kang masyado binabiolate na rule. So, bakit hindi ko siya ginalaw again? Kasi inaabangan ko na i-multiply siya by 1/4 para mas mapadali. Kasi kunyari, ginawa ko siyang negative 41, lalaki pa siya ng lalaki. So, problema pa ako ng problema. Literal. Okay, so diskarte mo rin talaga dito sa ating linear congruences. Okay, so another example para ma-apply naman natin yung theorem na nilagay ni Sir dito. So, tandaan natin ito mamaya. Okay, so before kong sagutan si number 2, so may nakalimutan akong theorem na gustong i-share sa inyo. So, I think para maging possible na i-solve natin siya. So, this is theorem. I don't know kung saan siya. So, theorem. So, if AC is congruent to BC mod M. Okay, then AB is congruent to B mod M over D, where D is equal to the GCD between C and M. Okay, so possible yan dito. Okay, so check natin dito. So dito kasi find all integral solutions of 18x congruent to 12 mod 24. Okay, so obviously naman ang GCD ng 18 saka 24 is 6. Then 6 divides 12. So okay siya, may solution siya. Okay? Ngayon, another thing, try natin gamitin yung theorem. So, sir, bakit? Hanap tayo something ng multiplier yung common multiplier nilang lahat, I mean. So, for example, si 18, pwede ko express as 6 times 3. Tapos si 12, 6 times 2. Tama? So, proceed tayo dito. Para lang makita nyo yung application nito. This is 18x congruence to 12 mod 24. So, para makita nyo yung application nito. So, ang gagawin ko siyang 6 times 2. 6 times 3 x. Or, baliktad ko. That is 3x times 6. Congruence to 2 times 6. Then, mod 24. Okay, so obviously, ito yung C. Yung C natin dito is 6. Okay, kasi yun siya yung parang common multiplier nila. Then, ito yung D. Okay, so, ano yung C natin? Ito yung M, yung 24. So, ano yung GCD ng 24 sa 6? Ang GCD ng 24 sa 6. So, note na yung GCD ng 24 sa 6 is 6. Okay? So, wherein, pwede ko siyang i-reduce dito. So, since ito yung GCD, di-divide ko lang siya doon. So, this is 3x congruence to 2. Then, mod 24 divided by 6 kasi M over D yun. So, that is 24 divided by 6, that is 4. Okay, so na-reduce ko siya. So, literal. So, again, kung kaya mong gawin ganyan, kumbaga may factor something. Okay, ngayon, since ganyan yung nangyari, ano na yung sunod natin na gagawin dyan? Mas solvable na siya, kumbaga mas madali na siyang isolve. Okay, so check natin. So, napansin nyo, kulang na lang to ng isa, to kulang na lang ng, ito kahit di ko nagalawin. Okay, so again, ito kulang na lang na isa, tapos ito kahit di ko nagalawin. Although kulang ng dalawa. So, this is negative x congruence to 2 mod 4. Okay, or x is congruence to negative 2 mod 4. Okay, so ano nangyari? Apply natin yung theorem na sinabi ko dito. So, kung napansin nyo, meron tayong theorem na sabi niya, if the solution exists, then there are exactly these solutions of the form x is equal to x naught plus im over d, where I is equal to 0, 1, 2, 3, up to d minus 1. So, ano ulit yung d natin? D is 6. Okay, so again, d is 6. Tapos, ano yung i-multiply natin somewhere or somewhat dito? So, ang somewhat i-multiply natin dito, or yung x natin by the way dito. So, this is x is equal to 2 or negative 2. Siyempre, kunin natin yung 2. So, kung naalala nyo, may form ako ng solution dyan. Yung solution natin is x is equal to x naught. Okay, then x naught plus im over d. Okay, so where I is equal to, ano yung d natin? D natin is 6. So, yung I natin starts sa 0, 1, 2, 3, 4, and 5. So, sir, i-consider ko lang to kasi na x naught. So, sir, bakit po x naught? Kasi, tinanggal natin yung 6. Nag-factor tayo something. So, whenever ginamit mo tong theorem na to, follow up na gagamitin mo si theorem
11.2 o yung format na to, yung solution na yan. So whenever gagamitin mo to, tandaan mo, gagamitin mo automatic to. Yung x is equal to x naught plus im is equal to d. So therefore, yung nakuha ko kasi ditong x is x naught, that is 2. Okay, so ang gagawin ko, may pang possible solution. Okay, so that is for I is equal to 0, that's x naught is equal to 2. So pat natin, so this is x. So yung x naught natin is 2. Tapos yung I natin is 0, 1, 2, 3, 5. So 0, 1, 2, 3, 4, and 5. So sir, bakit hanggang 5? Kasi d minus 1. So 6 minus 1 is 5. Okay, so ano yung mga possible solution? So substitute na lang natin, no? So that is 2 plus 0 times m. Ano yung m? M is 24. No, 24 over 6. So yung unang solution is 2 plus, that is 24, or 0 times 24 over 6. Pangalawa, 2 plus 1 times 24 over 6. Pangatlo, 2 plus 2 times 24 over 6. 2 plus 3 times 24 over 6. So paulit-ulit lang. 2 plus 4 times 24 over 6. Then 2 plus 5 times 24 over 6. So yung mga possible values niya. So mga possible values niya are 2, 6, 10, 14, 18, and 22. Okay, so ito yung mga solution niya. Okay, so again, nag-i-exist lang siya pag ganun yung form. So kumbaga kaya mo siyang i-factor, tapos kaya mong apply itong theorem na to. Okay, so ito kasi obvious na may mga factor sila sa loob. Kumbaga pwede ko siya i-divide something. Kumbaga divide ko by 6, divide ko by 6, divide ko by 6. Kaya ganyan yung nangyari. So sir, bakit ginamit ko to? Bakit siya naging particular solution? Or bakit siya marami siyang solution? Marami siyang solution kasi ni-reduce natin siya into the form na may pinactor tayo, may tinanggal tayo something. So may tinanggal tayong 6. So yung 6 na yun is something na makaka-apekto. Okay, so again, follow pa. Pag ginamit mo to, automatic gamitin mo sa 11.2. So, Theorem 11.2. So, again, that's all for this video. So, thank you for watching. So, hoping na panoorin mo yung last lesson natin, probability set theory, which is the Chinese remainder theorem. So, ito naman yung magiging question to founder. So, for example, anong klaseng number yung maglilive ng remainder 2, 3, 4 pag dinivide ko sa 7, 8, 10? Mga ganun yung klaseng tanong niya. Okay, so may congruence pa rin na relation dyan. Okay, so again, thank you for watching. Hoping na panoorin mo next video natin.